Hello. All right, mga kaplastic, and this is me again, Big Sue. Right it again with another content. At nagbabiral itong si Badjaw Girl, mga kaplastic, dahil sa isang pambabash ng kanyang mga netizens na sinabihan na lang na bumalik na lang siya sa paglilimos, mga kaplastic. Alam mo kung bakit na may mga tao pa rin na masyadong mapagmata sa kapwa, mga kaplastic? So nakakalungkot isipin na kapag ikaw ay nag-image sa maliit na nila lang, habang buhay ka na lang aapihin ng mga tao at minamaliit ang iyong kakayanan pagkat wala kang narating sa buhay. Ganon kasi ang serkulo ng bawat tao, na minsan kapag nalaman nila na ikaw ay walang narating o wala kang natapos na kahit anong college man yan, high school, di ba? Wala kang degree, wala kang may pagmamalaki kundi naging simpleng tao ka lang at kapos ka sa pangangailangan sa buhay. Nandyan na yung sa point na may mga tao talagang mamaliitin yung pagkatao mo. So panoorin natin yung reaction ni Badjaw Girl, mga kaplastic. Uy, bakit ako? Kung nilalait niya ako, babalik ako sa pamamalimos. Doon na lang. Kahit bumalik ako sa pamamalimos ko, proud ako, naghihirap ako, dumaan ako sa mga ganong proseso. Diba? Hindi maarte. Sana kayo nga rin nagkasakit para alam mo eh. Diba? Diba? May pinagdadaanan din yung tao, mga kaplastic, aside dun sa pagiging yung pagkatao niya bilang isang badjaw. Kasi sumikat ito sa mga hindi nakakakilala kay Badjaw Girl. Siya yung sumikat sa PBB noon at nadiskubre ng media na isang manlilimos na isang badjaw na mayroong katangian ng kagandahan. At ngayon, pinupog siya ng mga media at the same time mga social media hanggang sa nadiskubre siya. Actually, hindi yan ganyang kakinis o kaputi dati si Badjaw Girl, mga kaplastic. Simula nung pumasok siya sa PBB, medyo gumanda ng kanyang pangangatawan at maayos na yung itsura niya. Kumpara noon na makikita niyo talaga na ang morena niya, napaka darkish ang kanyang skin. Ang mali lang kasi, mga kaplastic, yung mga netizens na hanggang ngayon hinuhusgaan pa yung pagkatao niya. Sobrang toxic yung mga ganong klaseng tao na kahit kailan hindi nila kayang unawain ang pagkatao ng isang tao na naghahanap buhay, nag-online selling. Kahit sabi mong hirap na hirap siya magbenta ng mga ganyan, yung mga lotion na yan, pinilit niyang mabuhay para sa anak niya. Kung nakikita nyo sa screen, mayroon na po siyang anak sa murang edad niya. Hindi nga niya kinahihiya yung pagiging badjaw niya eh. Pero yun ang babasa kanya, walang narating eh. Karamihan sa mga nanlalait sa kanya, mga kaplastic, mga kalibel din niya eh. Yan yung mga tao na hindi gaanong successful sa buhay, tapos ang layunin lang ay mambastos din ng kapwa. Sasabihan niya yung mga taong yan, kagaya ni Badjaw Girl, na huwag ka na lang mag-online selling, maglimos ka na lang, bumalik ka na lang kung saan ka nang galing. Di ba? Masakit yun para sa kanya. Nalait-laitin mo yung pagkatao niya. At least yung ginagawa niya, mga kaplastic, marangal yun, yung maglimos ka. Hindi niya ninakaw yun. Pinaghirapan niya yun sa pamamagitan yun ng pangangailangan at paghingi ng tulong
kahit hindi na po awa. Tapos yung mga netizens na bugok na yan, yung mga bashers niya, hindi niya naiintindihan yon kasi hindi niya naranasan ng pagiging mong pulubi. Tapos gaan lakas mo manlait. Sasabihin niyo sa akin, bumalik ako sa pamamalimos ko. Bakit alam niyo ba yung pinagdadaanan ko? Ha? Alam niyo yung pinagdadaanan ko? Sinasabi ko sa inyo, lait-laitin niyo ako ng pagiging badyo proud ako. Diba? Kayo yung umalis kasi lait ko ito, huwag kayo pasyadong judgmental. Sasabihin niyo, babalik ako sa pamamalimos dahil badyo naman talaga ako. Ha? Badyaw naman talaga ako? Alam mo, mga badyaw, mga kaplastik, hindi po yan na isang term ng mga pulubi. Sila yung mga tribo o yung mga parang may mga sarili silang kultura. Kumbaga sa mga igorot yan, igorot ang tawag yan. Mga badyaw, badyaw yan. Iba kasi ang pagkakaintindi ng mga tao sa kanya. Ang pagkakaintindi sa badyaw, pulubi agad. Diba? Di ka ba nahihiya yung netizens na nambas sa kanya? Di ka ba nahihiya na siya kumikilos para mabuhay, ikaw nambabash ka lang? Kaya nga totoo yung sabi sa ibang mga vlogger na nagmo-motivational quotes eh. Kamustahin mo yung mga naninira sa'yo pag naging successful ka, tanungin mo kung ano na ngayon kinabubuhay niya. Anong sagot doon? Eto, nandito pa rin, naninira pa rin ang mga taong ayaw niya. Habang ikaw umaasenso ka na dating inapi-api niya. Di ba? How ironic. Yung karamihan dyan, mga kalibel lang ni Badjaw Girl. Kala mo ba yung mga nanlalike kay Badjaw Girl, mga successful yan, mga may pinag-aralan yan, may natapos na pag-aaral? Mga businessman ba yan? Hindi. Mas okay pa nga utak ng mga ganong tao eh, kasi maturity ang pinapairal. At natutuwa nga yung mga ganong tao, like mga graduated, mga businessman, na nakikita niya si Badjaw Girl na kumikilos para mabuhay. Kaysa naman sa'yo na kinukupal mo yung tao, ikaw ang ginawa mo lang naging keyboard warrior. Diba? Sino mas nakakaawa sa kanilang dalawa? Hindi si Badjaw Girl, mga kaplastik. Yung nambas sa kanya. Kasi yun na lang ang kaya niyang gawin eh. Ang manira ng buhay ng iba. Ganun kasi ang ugali ng taong tipo na yung mga bagay na hindi niya kayang gawin, nakikita niya sa taong ayaw niya. Kasi yun ang nagagawa ng taong yun, yung mga bagay na hindi niya kayang gawin. Nagets nyo ba, mga kaplastik? Yun kasi ang ano, yung toxic culture ng mga tao. Once na may nagawa kang maganda sa buhay mo at sila ay nagagalit sa'yo, ibig sabihin lang nun, hindi inggit eh. Yung mga achievements na dapat sila ang gagawa nun eh. Hindi lang nila magawa kasi wala silang kakayanan, walang utak. Pero si Badjaw Girl nagawa niya. Kaya kinaiinisan. So nakikita nila medyo matubal ang benta ni Badjaw Girl sa kanyang pag-online selling. Nilalait-lait niya. Sasabihan niya na magbalik kayo sa pagiging pulubi. Hindi ba gag? Hindi ako nahiya na naging badjaw ako, mas lalo akong proud. Oo, tama lang. Sabi ko sa inyo, baka mamaya isa ka kayo sa mga nga pagtinulungan. Kaya walang umaangat ng mga Pilipino dito eh. Oo. Sabi ko sa inyo. True yan. Yes, palibasa kasi guys, hindi nila nararanasan yung hirap kung paano mamalimos sa kalsada. Kasi sasabihan nyo ako, bumalik na lang ako sa pamamalimos, bagay ako doon. Talaga ba?
Baka hindi nyo alam guys, grabe experience ko sa pamamalimos para lang makahon kami sa Iraq. Alam mo mga kaplastic, kala nila easy lang yung magmalimos ka buong maghapon. Andyan na yung panganib na pwede kayong masagasaan kasama ng anak niyang kargar-karga niya. Diba? May possibility na nalalanghap ng sanggol yung pollution ng sasakyan. Yung mga alikabok, yung mga nikotina na naaamoy ng bata, na possibly na pwede siyang magkaroon ng chronic disease sa baga. Eh di bali yan si Badjaw girl, may resistensya pa yan dahil matanda na yan eh. Paano na lang yung sanggol? Na madalas nyo nakikitang mga Badjaw na may kargang mga sanggol pag nagdagdili mo sila. Hindi nyo alam ang hirap. Kung ganyan-ganyan ninyo lang yung mga Badjaw, masyado nyong minamaliit. Akala nyo kung sino kayo na parang may-ari kayo ng isang kumpanya. Para api-apihin nyo yung maliliit na tao. Diba gag? Kung sino man yung nambash kay Badjaw girl, eh, siguro, baka nahihiya na rin sa sarili niya yun. Hindi na rin nakakain ng maayos. Eh kung nakakain man siya ng maayos at patawa-tawa siya, siguro wala na siyang puso at kaluluwa. Diba? Abuti pa nga si Badjaw girl. O, tingnan mo, nag-online selling eh. Ba sa mga oras na to, kumokota na siya sa pagiging online seller niya eh. Eh, ikaw yung nambash, di ba? Hanggang ngayon, naninira ka pa rin ng tao. Di ba? Alam mo mga kaplastic, wag nating ipairal yung pagiging toxic. Sa social media man o sa personal na buhay. Kung may nakikita kang tao na hindi mo gusto, wag mong kibuin, wag mong pansinin. Wag mong sisiraan. Ano bang nagagawa ng paninira? Hindi nag-grow up yung mga ganong tao. Nag-e-end up lang din sa destruction ng sarili niya. Sarili mo yung sirain mo. Huwag yung ibang tao. Alam natin na alam mo na alam ng lahat inggit yung pinapairal mo. Hanggang dito na lang ang aking opinion, and this is me again, Big Sue, lagi nagsasabing ang mga plastic ay matagal mabulok dahil ang mga plastic ay toxic. Kaya, what's up mga kaplastic? And this is Combid Commentary Video na video live stream. Signing out. Alright. Mga kaplastic, kung nagustuhan nyo ang aking video, isubscribe nyo lang ang aking channel. At the same time, i-hit nyo rin ang notification bell at yung all para ma-notify kayo sa aking susunod ko pang video sa aking YouTube channel. Maraming salamat po, mga kaplastic.